Kinakabahan si Sandro habang nasa tabi niya si Orlan. Ito ang araw na pinakahihintay niya, ang ikasal sa babaeng pinakamamahal niya. Malakas ang kabog ng dibdib niya habang inaayos ang kurbata, panay ang hatak niya at luwag niyon hindi siya mapakali. Hindi na ito bago sa kanya pero sobra pa rin ang kaba niya. Iyong pakiramdam na may nagliliparang paru-paro sa tiyan at sinasabayan ng malalakas na suntok. Hindi niya maipaliwanag, lahat ay nakatingin sa papasok na bride habang binubuksan ng mga ito ang white cloth net na iniharang sa daraanan. Puno iyon ng white petals of roses. Outdoor ang theme ng wedding nila ni Berna. Si Arian ang isa sa mga nag-design, nasunod ang kulay na gusto ni Berna, ang silver and white. Habang naglalakad si Berna kasama ng mga magulang nito, ay pumapatak ang luha sa kanyang mga mata. Sino nga ba naman ang mag-aakalang muli siyang ikakasal, at sa mismong kapatid pa ng babaeng una niyang minahal? Nilingon niya si Orlan na nagpahid ng luha sa mga mata nito, pati ang bestman niya umiiyak na rin, at ang mga tauhan ng Hacienda Vasquez at Villamor ay naroon. Tinignan niya si Janela na nakangiti ng malapad sa kanya, habang may hawak itong basket na puno ng white petals. Inaalalayan ito ni Elvira na siyang maid of honor ni Berna. Samantalang si Arian naman ang event organizer nila na abala sa pag-check ng mga pagkain na nasa gilid mismo nito. 3:00 ng hapon ginanap ang kasal nila, presko ang simoy ng hangin at maganda ang paglubog ng araw. Nakalapit na sa kanya si Berna at nagmano siya sa mga magulang nito, bago niya hawakan ang kamay ng dalaga. Umupo ang lahat maliban sa kanila kasama ng pari na magkakasal sa kanilang dalawa. Ito rin ang nagkasal sa kanila noon ni Rebecca. Sisimulan na natin ang kasalang, Sandro at Berna, pero bago yun gusto ko munang tanungin ang bawat isa sa inyo. Itinutok nito kay Berna ang hawak na microphone. Berna Vasquez, buong loob ka bang nagparito at walang pumilit sa iyo? Yes, Father. At ikaw, Sandro Villamor, buong loob ka bang nagparito at walang pumilit sa iyo? Ninitian niya si Berna. Yes, Father. Kung ganoon uumpisahan na natin ang kasal, sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus ay binabasbasan ko kayong dalawa. Bilang mag-asawa, mag-asawang magsasama sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya, sa kalusugan at karamdaman. Kayo ngayon ay pinagbuklod ng ating Panginoong Hesus bilang isa. Kayo ay magsasama alinsunod sa mga kagustuhan niya. Tumingin ito sa kanilang dalawa. Ngayon ay bigkasan ninyo ang inyong sumpaan sa isa't isa. Pinigyan sila ng tigisa silang microphone ng assistant ni Father. Pinahid niya ang luha niya at tiningnan si Berna. I love you. Wala yata akong ibang gustong sabihin kundi I love you. Nagsitawanan ang mga bisita nila. Hindi ko alam kung ano ang maipapangako ko, ninenervyos ako. Muli niyang niluwagan ang kurbata niya. All my life, I never thought na mangyayari pang muli ito sa akin. Ang muling ikasal, ang muling magkaroon ng isang pamilya. It was a blessing na nakilala kita at dumating ka sa buhay ko. I was blessed by Him dahil hindi ka nagsawang asarin ako, hindi ka nagsawang paamuhin ang isang batong tulad ko. Naaalala ko noong unang araw kitang nakita, isang inosenteng dalaga na nagtatanong sa akin kung ilang taon na ba ako at kung ano ang pangalan ko. Isang dalagang nagnanakaw ng mga larawan kapag hindi ako nakatingin. Ikaw ang unang babaeng nagsabi sa akin na masama ang ugali ko, na napakasungit ko, at isa akong kaaway mo. I also remember the day na muntik ka nang mawala sa akin, sa amin. It was the day na nangako ako sa sarili ko na hindi na kita hahayaan pang mawala ulit, hinding-hindi na. I love you so much. I love you very much. Ikaw ang pinakamagandang disaster na dumating sa buhay ko. You saved my heart from being broken and lonely. Sumisinghot siya habang nagsasalita at nakatitig sa mga mata nito. Niyakap siya ni Berna at hinaplo sa likuran. Ito naman ngayon ang nagsalita. I love you so much, Sandro. I promise that I will be your hands kapag matanda ka na. Sa sinabi nitong iyon ay natawa siya. Natawa rin habang umiiyak ang mga bisita nila. I will love you for the rest of my life. Dumating ka sa buhay ko noong nawasak ako, and yet habang wasak ako ay nagiging crush kita. So weird. Tumawa ito pero umiiyak. I thank God for everything, dahil gumawa siya ng way para matagpuan ko yung soulmate ko.
Siguro yung iba, huhusgahan nila tayo, dahil sa mga nakaraan, hindi ko rin alam kung natutuwa ba sa akin si ate. Minsan naiisip ko pa rin ang mga bagay na iyon. Pinitian siya muli nito. Nasa tabi mo lamang ako palagi kapag naiinis ka, kapag nagagalit ka, kapag sobrang weird mo na. Pangako na hindi kita iiwan kahit na we both wearing that stupid tea bags together. Nagsitawanan ang lahat. I love you so much. Pati ang pari na nagkakasal sa kanila ay naluluhan na rin habang nakatingin sa kanila. Nagpalakpakan naman ang mga bisita nila. Isinuot niya ang singsing sa daliri ni Berna at ganoon din ito sa kanya. Now, I proudly announce you the husband and wife. Sandro, you may now kiss your wife. Itinaas niya ang belo sa mukha nito at pinisil ang ilong nito. Nagtitigan sila habang naglalapit ang mga mukha nila sa isa't isa. Masuyo niyang hinalikan ang bride niya at saka ito binuhat. Panay naman ang shot ng photographer sa kanilang dalawa. Congratulations to our newlyweds, sigaw ni Arian na may hawak na ng microphone. Inihagis ni Berna ang bouquet of flowers at nasa po naman yun ni Elvira. Nagkatinginan sina Elvira at Orlan sa isa't isa, ngunit napansin niyang umiwas ng tingin ang dalaga sa kaibigan niya. Pagkatapos ng kasalan ay nagsikain na ang mga bisita nila, habang inaasikaso niya ang mga dumating na mga kasosyo niya sa negosyo, inisikaso naman ni Berna ang iba nilang mga bisita. Pagkatapos ay masaya naman silang nagsalo ni Berna sa iisang plato nila, hinati nila ang cake at saka nagtoast. Habang nakakross ang mga braso nilang dalawa, hawak ni Arian ang microphone at pinatunog ang baso nito. Another sweet but long kiss, sigaw ni Arian. Kinindatan niya si Berna bago niya ito halikan, at nagtagal iyon ng 1 minuto bago sila naghiwalay. Ay, kinikilig ako, thank you Mr. and Mrs. Villamor for that long kiss, nakangiting sabi ni Arian. Elberania, my friend, this is your turn. Pinaupo nito si Elvira sa silya at itinali ang dalawa nitong kamay sa likod ng upuan. Orlan, my friend, nilagyan nito ng tali rin sa kamay nito habang nakaluhod sa harap ni Elvira. Kinikilig si Berna sa tabi niya habang nakatingin sa mga ito. Love, gawin ko rin yan sa you later, kinindatan siya nito. Inilagay ang white garter sa binti ni Elvira. Ang gagawin mo lamang naman Orlan, ay hilain ang garter na yan gamit ang ngipin mo. Humaghikik si Arian, I know na gusto mo yan, Elvira, sorry, part kasi ito ng wedding game. Masama ang tingin ni Elvira sa kaibigan nito. Sinimulan ni Orlan na kagatin ang garter sa hita ni Elvira, at ibinaba iyon dahan-dahan habang nakaluhod ito at nakatitig sa dalaga, ngunit masama ang tingin ni Elvira kay Orlan, para bang gusto nitong manakit, bigla itong tumayo at nag-walk out, sinundan naman ito ni Orlan. Mukhang may LQ sila, bulong sa kanya ni Berna. Daddy and Mommy, I'm so sleepy na po, nakangusong osel ni Janela habang naghihikab na nakapangalumbaba sa lamesa. Tiningnan niya ang wristwatch niya, almost 2 PM na pala at unti-unti nang nag-uuwian ang mga bisita nila, punong-puno ang table na lagayan ng mga regalo, kinuha naman ni Manong Esteban at Manang Gloria ang mga iyon at ipinasok sa loob ng bahay niya. Sige na, dalhin mo na si John Ella sa kwarto niya. Aasikasuhin ko muna ang mga bisita natin, mahinang sabi ni Berna, pagod na rin ang face niya sa pakikipagbeso sa mga dumarating kanina. Hinagka niya ito sa noo bago niya buhatin si Janela. Binuhat ni Sandro ang bride niya papasok sa kwarto nilang dalawa. Sa loob ng master's bedroom ay napapalibutan ng white rose petals ang buong sahig ng kwarto at pati ang kama. May nakalagay sa itaas noon ang congratulations Sandro and Berna. Napangiti siya. Kagagawa na naman ito ni Arian for sure. Pinaupo niya sa kama ang asawa niya at isinara niya ang pinto ng kwarto nila. Lumapit siya kay Berna at itinukod ang magkabilang kamay sa magkabilang likod nito. Tumingin siya sa mukha nito at bumaba ang tingin niya sa mga labi ng asawa niya. Dinampian niya iyon ng magaang halik, paulit-ulit hanggang sa sili na niya ito ng halik, itinayo niya ito at pinatalikod sa kanya habang ibinababa ng dahan-dahan ang zipper ng wedding gown na suot nito. Nalaglag iyon sa harapan niya at sumilaay sa kanya ang katawan ni Berna na underwear na lamang ang suot, pinaharap niya ito at hinapit sa bewang. Hinahabol niya ang lobby nito habang inaalis naman nito ang suot niyang suit, pagkatapos ay isa-isang tinanggal ang butones ng long sleeves niya, mariin itong pinipisil ang katawan niya, habang hinahaplos naman ng isa niyang kamay ang dibdib nito.
Umarko ang katawan ni Berna habang hinahalikan niya ang leeg nito, tinatanggal naman niya ang sapatos na suot niya, bago buhatin ito at dinala sa loob ng banyo. Binuksan niya ang shower at tinanggal ang suot niyang slacks, ninitian niya si Berna at muling siniil ng halik ang mga labi nito, ipinasok niya ang dila sa loob ng bibig ni Berna and she responded to, hinahaplos nito ang buhok niya at likod habang naghahalikan sila. Binuhat niya ito at isinandal sa wall ng banyo, hinawakan niya ang dalawang kamay nito at itinaas habang hinahalikan ang mga labi ng dalaga. Umungol ito ng malakas sa pagitan ng paghalik na ginagawa niya. Binitawan niya ang mga kamay nito at saka hinawakan ang magkabila nitong dibdib. He sucked it. Slow at fast, nipple-iyad si Berna. Dinilaan niya ang mga kabilang passes nito na tayong-tayo. Ibinaba niya si Berna at pinaupo sa gilid ng bathtub, lumuhad siya sa harapan nito. Ibinaba niya dahan-dahan ang underwear na suot ni Berna, at nang maalis iyon ay sa kanya niluwangan ang binti nito. I want you to moan, utos niya at muling hinatak ang batok nito para silin muli ng halik sa mga labi, tumango ito pagkatapos. Ipinasok niya ang isang daliri sa lagusan nito, habang tinitingnan niya si Berna, pumikit ito at kinagat ang ibabang labi, muli niyang ipinasok ang daliri sa lagusan nito at mabilis na nilabas-masok iyon. Sandro, hinaplos niya ang magkabilang dibdib nito. Basang-basa na ang lagusan ni Berna sa ginagawa niya, hinapit niya ito sa bewang at dinilaan ang hiwa nito. Pagkatapos ay ipinasok ang dila sa lagusan ni Berna, halos mapahiyaw ito sa ginawa niya. Bumubuhos ang shower kasabay ng pag-ungol na ginagawa nito. Sandro, please, making you satisfied, mahinang osel niya at tiningnan ito. Pinatalikod niya ito sa bathtub at sa kanya pinasok ang kahabaan niya sa lagusan nito, hinapit niya ang bewang nito at isinagad ang pagbayo rito. Tumitirik ang mga matang aniya habang binabayo ang dalaga, mahigpit ang hawak nito sa dulo ng bathtub, at nang maramdaman na sisabog na siya ay binuhat niya ito at marahang inihiga sa kama. Itinukod niya ang mga braso sa kama habang nakapaibabaw kay Berna, mahigpit naman ang kapit nito sa unan at pabaling-baling ang ulo nito habang umuungol ng malakas. Sandro, itinaas niya ang mga paa nito at inilagay iyon sa balikat niya habang mabilis itong binabayo, makailang ulit. Siyang tumingala dahil sa sensasyong nararamdaman niya, unti-unti siyang bumagal at hinalikan ang mga labi ni Berna. Hinahaplos naman ito ang likod niya, I love you, love, I love you so much, bulong niya habang hinihingal siya sa ibabaw nito. And I love you too, mahal ko, hinahaplos niya ang buhok nito, ano na ang gagawin natin ngayon, tanong nito habang hinihingal din sa ilalim niya. Making love and making love, Sandro, may baby na nga tayo, baka mamaya obra ka naman. Umalis siya sa ibabaw nito at humiga sa tabi ni Berna, iniuna naman nito ang braso niya habang nakayakap sa kanya. Sush, hindi yan, Sandro, napipikon na tura ni Berna. Tinawanan niya ito at masuyong hinaplos sa pisngi, alright. Concern lang ako sa iyo baka marupok na ang mga buto mo. Masama niya itong tiningnan, so you're saying na matanda na ako, Mrs. Villamor, I can make love with you all day if I want to. Ninisihan siya ni Berna at pilyang binulungan, prove it. Muli niyang hinatak ito, ramdam niyang muli ang paninigas ng alaga niya. Don't tell me na pinadapa niya si Berna, I will make love to you, again. Pinatawag ni Sandro sina Elvira at Arian kinabukasan, may sasabihin daw itong importante sa mga kaibigan niya. Habang nag-uusap ang mga ito sa sala, ay naghahanda naman siya ng merienda para sa mga ito. Bumalik siya sa sala na niyayakap na ni Arian si Sandro. Grabe, seryoso ka, Sandro, bibigyan mo kami ng house and lot, oh my God, pakisampal nga ako, hindi makapaniwalang sambit ni Arian. Tinapat niya ang pisngi nito, gising na gising ka, girl, aniya na tumabi naman ang upo kay Elvira pa umiiyak. Thank you, Sandro, sa Reg along house and lot, naisip ko lang kahit na ilang taon ako magtrabaho o buong buhay ko pa, hindi ako makakabili nun, naisip ko tuloy sina nanay at lola, nangungupahan lang kasi kami sa Manila, humihikbing sambit ni Elvira. Hinaplos niya ang likod ng kaibigan niya, maging siya ay hindi niya alam na ito ang sasabihin ni Sandro sa mga kaibigan niya. Thank you, mahinang osel niya habang nakatitig kay Sandro.
Ibibigay ko na sa inyo ang titulo ng bahay at lupa sa Villa Esther. Binili ko lang iyon last week, nalaman ko kasi na nakikitira kayo sa mansion ni Berna, at gusto kong gumawa naman ng mabuti sa inyo sa paraan na ito, gusto kong ibalik yung pagiging mabuti ninyo sa akin. At maraming salamat dahil nariyan kayo palagi kay Berna. Isa pa, gusto ko na makatulong sa inyo, gusto naming sabihin din ni Berna na parte na kayo ng pamilya namin, kung pwede na, tulungan ninyo kami sa hacienda. 2 negosyo kasi ang hinahawakan ko, ang factory at ang clothing apparel ni Janela, pero kung busy kayo hindi ko kayo. Kailan ba kami magsisimula? Naluluhang tanong ni Arian. Umiiyak din siya dahil alam niyang galing sa hirap ang mga kaibigan niya, siya lamang at si Darwin ang magaan ang buhay sa kanilang apat, kaya natutuwa siya dahil sa ginawa ni Sandro. Matagal nang gusto ni Elvira na dito na lamang itira ang mga magulang nito para hindi na malayo pa sa kanya. Si Arian naman, ulila na ito at nakikitira sa tiyahin nito sa Manila na siyang nagpaaral dito. Si Berna na lamang ang kausapin ninyo sa bagay na iyan, kailangan ko na rin kasing umalis, may business meeting pa ako. Tumayo ito at hinalikan siya sa noo. I love you, love pagpapalim nito bago umalis. Thank you again, Sandro, magkasabay na sambit ng dalawa. No need to say thank you, ako ang dapat magpasalamat sa inyong dalawa, I have to go. Umiiyak pa rin si Elvira, very emotional ang kaibigan niya, niyakap niya ito ng mahigpit. Tahan na, hindi ka ba natutuwa, isipin mo na lang na galing iyon sa akin, na nanalo tayo ng Mega Lotto, na tumayo tayong 3. Sumisinghot si Elvira sa balikat niya, hindi lang ako umiiyak dahil doon, wala na kami ni Orlan, Berna. Nakipaghiwalay ako sa kanya, iniangat nito ang tingin sa kanya, lumuhad naman si Arian sa harapan nila. Ano, wala pa kayong 1 buwan pero nag-break na kayo, wow naman, anong ginawa niya sa iyo? Nako, makakatikim sa akin yon, nakakagigil siya, nang gagalaiting osel ni Arian. Tahan na, kakausapin ko si Orlan, huwag, ayoko, gusto ko ng space, pakiusap nito. Space, umikot ang mga mata ni Arian, hay nako, ewan ko sa iyo, Elberania. Umupo ito sa tapat nila at dumakwatro, wala naman kasing perfect na love story. Baka naman gusto mo na maging perfect si Orlan, gosh, tao ang minamahal mo, girl, hindi isang fictional character na nababasa mo sa mga libro, walang ganoon, bawas-bawasan mo kasi ang kakabasa mo ng mga love stories na mala fairy tale sermon ni Arian. Lalong humagulgol si Elvira, at wala siyang ginawa kundi alalayan ang broken-hearted niyang kaibigan. Lumalaki na ang tiyan ni Berna at malapit na siyang manganak, kitang-kita niya ang ginagawang pag-aalaga sa kanya ni Sandro, hindi siya naging maislan sa pagbubuntis, pero sobrang conscious niya sa sarili niya. Minsan umiiyak siya sa loob ng banyo kaharap ang salamin. Tumaba siya at pumangit ang katawan niya, may scratches na rin siya at nangingitim ang batok niya, hindi na nga niya tinitingnan ang sarili sa salamin, dahil umiiyak lamang siya kapag nakikita niya ang sarili niya. Pero palaging sinasabi sa kanya ni Sandro na mas maganda siya, at lalong gumaganda, pero hindi iyon ang nakikita niya sa sarili. Minsan umiiyak siya sa loob ng banyo kaharap ang salamin. Kinagabihan ay naghanda ito ng movie marathon para sa kanila ni Janela, Disney movies ang gustong-gusto niyang pinapanood. Nakaupo siya sa sofa katabi ni Sandro habang nakakandong dito si Janela. Daddy, Mommy, sana baby boy po ang maging kapatid ko, pero it's okay din po kung girl para share kami ng room and toys, sabi ni Janela habang kumakain ng popcorn. Napangiti siya, hindi pa kasi nasasabi kay Janela ang gender ng baby, dahil gusto nilang ma-surprise ang lahat kapag nanganak siya. Nagkatinginan sila ni Sandro at malapad siya nitong nginitian. Kahit na may kapatid ka na, anak, you are always be my baby, I will always carry you upstairs kapag inaantok ka na. Daddy, soon I will become a lady, nakahalukip-kip na tura nito at masamang tiningnan si Sandro. Oh, anong masama roon, umirap si Janela, no, I won't allow it. Parang matandang turan nito. Tumawa siya dahil sa edad nitong 7 years old turning 8 ay sobrang layo na ito kung mag-isip. Para itong matanda kung magsalita. Habang tumatagal na makakasama niya si Janela, hindi mapagkakailang kay Sandro ito nagmana. Napakabata pa lamang nito, pero nakikita na niya na magaling din itong humawak ng negosyo. Tumutulong ito kina Elvira at Arian sa pagdalaw sa hacienda nila.
Naging mabuti si Sandro bilang asawa niya, busy man ito sa negosyo ay hindi ito nawawala ng oras para makapag-bonding kasama nila ni Janela. Lalong lumago ang hasyenda sa pamamahala ni Sandro, sina Manang Gloria at Manong Esteban naman ang nagbabantay sa mansion, ipinagpatayo naman niya ng bahay ang mga ito malapit sa mansion, sina Mama at Papa naman ang nakatira ngayon sa mansion ni Lola, tumutulong din si Papa sa hasyenda katuwang ni Sandro, ngunit madalas naman sa Manila ang mama niya, dahil may negosyo sila roon na kailangang asikasuhin. Habang nanonood sila ng palabas ay nakaramdam siya ng pananakit ng tagiliran niya, napasigaw siya ng malakas dahil hindi niya makaya ang sakit. "Love, manganganak na yata ako," impit niyang sigaw, natarante naman si Sandro at binuhat siya, nakasunod si Janela sa kanila na sobrang tuwang-tuwa. "Yikes, I was wondering po if it's a boy or a girl," masiglang anito habang humihilab ang tiyan niya, niyakap siya ni Janela nang may sakay siya ni Sandro sa kotse nito. "Relax po, Mommy, Daddy, let's go na po," utos ni Janela habang yakap-yakap siya. Imbis na maiyak siya dahil sa pananakit ng tiyan niya, ay napangiti siya sa kilos ni Janela. Isinakay siya sa stretcher nang makarating sila sa hospital, agad siyang ipinasok sa delivery room. Hinarang si Sandro ng mga nurse na pumasok sa loob ng hospital room. "Mrs. Villamor, huwag po kayong ninerbyosin, huminga lamang kayo ng malalim at saka umiri," utos ng midwife na naroon. Sinunod niya ito pero sobrang pawis na siya, umiiyak na siya sa sakit na nararamdaman niya. "Hindi ko kaya, hindi ko na po kaya," pakiusap niya sa mga ito. "Kaya mo yan, Mrs. Villamor, nakikita ko na ang ulo ng bata, sige konting push pa." Buong lakas siyang umiri at halos mapatid ang ugat niya sa leeg sa pagpuwersa niya, maya-maya ay umiyak na ang baby niya, nangilid ang luha sa kanyang mga mata nang makita ang baby niya na nakabitin patiwarik at umiiyak, malalakas ang iyak nito bago kinuha ng midwife at nilinisan. Para siyang nanlambot sa kinahihigaan niya nang matapos siyang manganak ng normal, pero napalitan iyon ng itabi na sa kanya ang anak nila ni Sandro. "Congratulations sa baby girl ninyo, Mrs. Villamor, ang ganda-ganda niya, ano bang pangalan niya?" tanong ng midwife. "Angelica Villamor," naluluhang sagot niya at kinintala ng halik sa noo ang anak niyang natutulog, habang nakabalot ng lampin. Pumasok sa loob ng hospital room si Sandro kasama niya si Janela na kanina patanong ng tanong sa kanya, naabutan niya sa loob si Berne katabi nito ang baby nila na natutulog. Naluluhang nilapitan niya ang mag-ina niya, binuhat niya ang baby nila ni Berna, kamukhang kamukha nito si Berna, nakuha nito ang pilik mata, hugis ng mukha at bibig sa asawa niya. Samantalang wala yata siyang naging ambag maliban sa magandang lahi. "Daddy, baby girl?" tanong ni Janela na nakatingin sa kapatid nito. Umupo siya sa tabi ni Berna at hinalikan ito sa lobby. "Okay ka na ba, love?" Tumango ito at hinawakan siya sa kamay. "Nahirapan ako, pero okay lang," niyakap naman ito ni Janela. "Mommy, baby girl, ano po pangalan niya?" Nagtinginan sila ni Berna. "Angelica," magkasabay na sabi nila. "A gift from God," dugtong ni Janela na hinalikan sa noo ang baby sister nito. Niyakap niya ang mag-iina niya, wala na siyang mahihiling pa. Muli niyang hinagkan si Berna sa noo nito. "Magpagaling ka, love, kailangan nating makagawa ulit ng bago," bulong niya sa asawa niya na ikinasimangot naman nito. Tinawanan niya ang naging reaksyon ni Berna, habang si Janela naman ay abala sa walang sawang paghalik sa pisngi ng sanggol na nasa bisig niya. Makalipas ang 2 taon ay ipinagdiwang ang ikalawang kaarawan ni Angelica. Hello Kitty ang theme ng party. Maraming bisita ang dumalo mula sa mga kaibigan, tauhan at mga kakilala. Abalang-abala ang kanyang asawa na si Berna sa pag-asikaso ng mga bisita nila. Naroon siya sa gilid at nakayuko sa harapan ng maliit na prinsesa. Nakasuot ito ng pink na gown. "Can I dance to my beautiful baby?" tanong niya habang nakalahad ang kamay sa harapan nito. Yumuko naman ito sa harapan niya na para bang isang dalaga. Isinayaw niya ito habang nakatitig sila sa isa't isa. "Daddy, I love you po." "And I love you so much, little princess," binuhat niya ito at saka pinupog ng halik sa pisngi. Nang mapagod ito ay kinuha nito ang feeding bottle sa lamesa, at saka muling nagpabuhat sa kanya habang kinakamot naman niya ang paa nito. Nilapitan siya ni Janela kasama ang mga kaibigan nito.
Daddy, nahihilo raw po si Mommy, anito sa kanya. Tumayo siya habang buhat-buhat si Angelica, at saka mabilis na nilapitan si Berna na nakaupo sa silya. Pinapaypayan ito nina Arian at Elvira. Anong nangyari? Nag-aalala niyang tanong. Kinuha naman ni Arian si Angelica sa bisig niya para maalalayan niya si Berna. Napagod lang siguro ako, mahinang usual nito, pero bigla na lamang itong tumakbo paalis ay nagsusuka sa lababo nila. Napangiti siya habang nakasandal sa gilid ng lamesa. This time I'll make sure na magkakaroon na talaga ako ng umor, masayang sambit niya at masayang binuhat si Berna. Nagsisigaw siya sa loob ng bahay nila, sa sobrang tuwa at excitement na magiging daddy na ulit siya. Sandro, tumigil ka nga, nakakahiya sa mga bisita natin, o, saway sa kanya ni Berna. Hinapit niya ito sa bewang at saka hinalikan sa lobby nito, at ang sumunod na nangyari ay ang eksena na sila lamang dalawa ang nakakaalam. At makalipas nga ang 9 na buwan, ipinanganak ni Berna ang baby boy nila ni Sandro at pinangalanan nitong Sandro Jr., isang gwapong sanggol na kamukang kamukha niya. Wala nang mahihiling pa ang mag-asawang Villamor. Nagpapasalamat si Sandro dahil dumating sa kanyang buhay ang babaeng magmamahal ng lubos sa kanya at sa kanilang pamilya.